Mula sa bulwagan ng Pambalitaan at Departamento ng Edukasyon, ito ang SFNHS Radyo Eskwela. Ang oras natin ngayon ay alas 2:45 ng hapon at ang oras na ito ay hatid sa atin ng Pambansang Mataas na Paaralan ng San Fernando. Tayo ay magsasama-sama sa loob ng 30 minuto na punong-puno ng kaalaman. Muli, ako ang binibining na ninanais nyo. Binibining marikit na magbibigay ng kulay sa module nyo. Kaya't halina't matuto, atin ang talakayin ang unang paksa sa Filipino 10 tungkol sa pagpapahayag ng kaisipan at pananaw. Broadcasting live from San Fernando National High School, it's 3 minutes after 7 on the clock, and we're gonna be together until 9 in the morning. And you are now listening to 11.2 SFNHS Radio FM. My name is Teacher Leia, and I am here to discuss the first lesson in English 7, all about simple analogy. So students, get your module and let's start this exciting Friday learning experience.